Hello mga day! Welcome back sa ating channel! Sa video na today, ipapakita ko sa inyo dahil kung paano ako nag-edit ng aking mga vlogs, ng aking mga video sa YouTube. Dahil kasi wala pa namang nagtatanong dahil pero baka malay mo mayroong gustong malaman kung paano ako mag-edit, kung paano ako ginagawa yung mga vlogs, mga videos ko dahil So, wala nagtanong dahil i-share ko lang talaga sa inyo para malaman nyo din para aware kayo sa mga nangyayari dito sa aking YouTube channel dahil. So, ang ginagamit ko sa pag-edit ng videos ay itong iPad So, meron naman kaming laptops pero medyo hindi ko siya sa iPad so easy lang mag-edit dito tapos pwede mo siyang dalhin kahit saan. Kahit nasa MRT ka pwede ka mag-edit. Kahit na commute ka, kahit nasa bus ka, o kahit nasaan ka kahit nasa CR o kahit nasa JaeiBi pwede ka mag-edit ng videos mo Sobrang convenient niya Ang bilis niya labas Hindi siya naglalag Tapos sobrang easy lang kasi touch mo lang siya Hindi mo na kailangan ng mouse. So let's start the video. So, ang ginagamit ko na app pag-edit ng aking mga videos ay ang the best app in my entire career ang iMovie. Yung iMovie compared sa mga MacBook or sa mga iMac iba yung iMovie nila compared to iPad and iPhone. Kasi kung sa mga laptop kanila computer ka ng Apple marami siyang para siyang Adobe Premiere marami siyang mga features na pwede mong gamitin. Pero compared sa iPad, medyo konti lang siya yung magagawa mo lang mag-cut ng videos, add ng background music, mga sound effects, ganun mga filters, mga transitions, ganun lang lagay ng title. Limited lang yung magagamit mo hindi ka makakagamit ng green screen, mga ganun, mga pang-professional na talaga na mga features So medyo hindi ko naman kailangan yan So okay na ako sa iMovie Tapos yung iMovie, sobrang sobrang user-friendly. Kung beginner ka tapos meron kang iPhone or iPad, pwede mo siya talagang gawing pang starting na editing tool kasi sobrang easy niya lang gamitin. In siguro an hour, mamamaster mo na yung iMovie Ganon siya kabilis. So ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag-edit ng vlog. So let's start na. So first, i-open lang muna natin yung ating iMovie. So, ito siya Naka-save na siya dito sa aking app drawer. So, dito ito yung makikita niyo dito yung aking mga past na mga videos Yung iba dinilit ko na kasi sayang sa memory Ito, so yung My Movie 8, ito yung Q&A video ko hindi ko pa siya natatapos. So, ito yung papakita ko sa inyo kung paano ko ini-edit. So, first, kasi nasimulan ko na siya papakita ko lang sa inyo kung paano ko nagsa-start So, click nyo lang yung plus, ito tapos create a movie. Ayan, tapos andito yung mga videos nyo makikita nyo lahat. Ayan, so ito yung mga divisoria hall namin, ito yung ganyan. Lahat ng videos mo So, i-click natin yung ito yung 21 minutes Tapos, create movie. Ayan siya. Ayan na andito na pwede mo na siyang i-edit. Ayan na siya. So, kung makikita nyo same yung background natin ngayon sa background dito At makikita nyo na hindi siya full Ayan. So, yan yung first nyo na napansin siguro. So, no problem siya So, shortcut, para mas mabilis pumunta dun sa beginning, long press nyo lang dito Yan na siya. Tapos, yung ginagawa ko, kinakat ko lang yung mga parts na ayaw ko na hindi ko gusto sa video. So, first, itry natin to. Hello mga day. So, hello mga day. Ayan, medyo mahina pa siya So, eto click nyo lang yung sa timeline, yung video sa timeline, tapos click nyo yung volume lakasan natin yung voice add natin into 300 para medyo malakas siya Ayan, mas maganda yung audio. Mas malakas yung audio, mas maganda siyang i-watch kasi mas mahina na videos, di ba? Yan yung isang maganda rin na features dito ng iMovie And so, iMovie dito sa iPad, pati sa iPhone, same lang siya Hindi lang sa iPad, pwede rin sa iPhone I prefer lang editing sa iPad kasi mas malapad yung screen niya Dito nagsa-start yung yung nagsasalita na ako Hello mga Ayan. So, ikakat lang natin to yung first part. Ayan. Split. Actions. Click yung actions, tapos i-split nyo tapos ito na siya. Click nyo yung ayaw nyo, tapos press delete. Ayan na siya So nakikita nyo hindi siya full yung background So ito yung gagawin nyo. I-click nyo yung video sa timeline. Tapos ito yung parang magnifying glass. Yung zoom in
na icon sa taas. Tapos, dahil, pinch nyo lang din, no? Yan. Diba? Solve. Depende sa'yo, dahil kung gano'ng kalaki. Ayan. Pwede na siya. Diba? Pang malakasan na, diba, dahil? So, ayan na. Hello mga Ganyan na siya mag-play. sa ating channel. Ayan, no? So, next na gagawin natin, dahil, is cut dahil, no? Kasi ang boring naman pag buong video, isang angle lang yung makikita nyo, dahil, no? So, lalagyan natin siya ng maraming angles para hindi siya boring panoorin, dahil. Ayan. Welcome back sa ating channel. So, ang gagawin ko, ikakat ko dito Welcome back sa ating sa channel dito, dahil, no? Tingnan nyo rin yung mga audio niya, dahil, sa baba. Helpful din yan, dahil. Ayan. So, split lang natin, dahil, no? Hanggang dito sa wala na siyang audio. Ayan. So, ang gagawin ko dito, dahil, i-zoom ko siya, no? Ayan. Ayan. So, tingnan natin yung ano niya. Hello mga day. Welcome back sa ating channel. Ayan. So, sa Diba? video natin, Ganon siya, dahil. Kaya, parang pag napapansin nyo, parang marami siyang, ano, dahil, no? Parang angle, dahil, no? So, isa lang naman yung camera natin. So, kailangan lang natin i-zoom in, zoom out yung ating video, dahil, para mag-create ng illusion na nagpapalit-palit yung angle, ganun. So, ayan na siya, dahil. Tapos, dahil, no? Kasi, pag ako nag-edit ng video, dahil, ay, pag nag-shoot ng video, parang, iniisip ko na kung paano ko siya i-edit, dahil, eh. So, kailangan, bago kayo mag-shoot ng video, meron na kayong concept sa inyong mind, dahil, no? Kung paano siya i-edit, kung paano siya basta, ganun, dahil. Sa akin, alam, parang naisip ko na kung paano ko siya i-edit, eh. So, kaya, ganito yung pag-film ko, dahil, no? so sa video natin ay ating sasagutin ang mga nagbabaga. So, dyan, gusto ko siyang i-cut, dahil, no? Kasi wala na siyang voice para to avoid dead air, dahil, no? Kasi ang boring ng dead air, dahil. Ayan. So, split lang natin yan. Tapos, i-delete natin, no? Tapos, gusto ko yung mga questions na nagbabaga. Gusto kong i-zoom in, dahil, no? Ayan. So, Sasagutin ang mga para ma-emphasize din yung ano, dahil, yung word. Kung gusto mo ma-emphasize yung word, dahil, no? I-zoom in mo kung sino yung sasalita, dahil. Isa yung trick yan, dahil, no? video natin ay ating sasagutin ang mga nagbabaga. Ang Nagbabaga. mga nagbabaga. O, ayan. So, dyan, dahil, no? Dito, split lang, dahil. Tapos, click that, video. Tapos, again, yung pinch to zoom video. Tapos, i-zoom mo siya, dahil. Nagbabaga. Ayan. Video natin ay So, panoorin natin, dahil. hello mga day. Welcome back sa ating channel. So sa video natin ay ating sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga Tapos, dahil, ito may dead air na naman siya, dahil, no? So, i-cut. Split. Tapos, dito rin, dahil, split kung saan siya magsa-start magsalita ulit. Split, dahil, no? Tapos, delete yung dead air. So, then, mapapansin nyo, dahil, yung video ngayon is 21 minutes, dahil, no? 21 minutes and 4 seconds. Dahil, pero pag natapos to, dahil, siguro magiging 13 or 14 minutes na lang to, dahil, no? Kasi marami siyang dead air, marami siyang deleted na mga clips, dahil, no? So, ganyan siya, dahil. Tapos, maglalagay tayo ng background music, dahil, no? So, dito lang, dahil, click nyo lang sa audio. So, dito, dahil, meron na siyang mga stock na music, dahil, no? Sa theme music, meron siya dito mga ganito. Ayan, may modern. May neon. Ayan, makikita mo siya dito, dahil. Meron siya mga stock na music, dahil, no? So, very good. Good job dyan. Tapos, meron siya mga stock na sound effects, dahil, no? Meron siyang applause. Ayan, meron siyang bark. Meron din siyang boing. Ayan. Kasi marami siya dito, dahil. Marami siyang stock na sound effects. Pati itong famous, dahil, oh. Marami siya, dahil, sound effects dito, no? So, andito na siya sa iMovie. Dahil maglalagay lang tayo ng sound effects. So, yung mga sound effects, dahil, dinownload ko lang siya, no, from YouTube. So, kung hindi nyo alam kung paano mag-download ng yung mga videos, mga music sa inyong iOS devices, I have a video. So, click nyo lang yung link dito, dahil, no? Click nyo lang yan yung card na lalabas nyo, dahil. Ayan. Click nyo yan. Andyan yung tutorial. So, dahil, click natin yung iCloud Drive. So, andito yung mga, dahil, SFX, dahil, no? Andito lahat ng mga na-download ko ng mga sound effects. So, meron akong folder, dahil, for background music. Ito siya, no? Background music. I-click natin ito, dahil. Tapos, ito.
Ayan. So, yan siya, day, no? I-try natin panoorin. Hello mga day! Welcome back sa ating channel! So sa video na ito ay ating sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga So, ayan siya, day, no? So, ayan yung background music na may background music na tayo. So, yung background music, pwede niyo siyang i-adjust yung volume. Pwede niyo siyang lakasan, pwede siyang hinaan. Ngayon, lagay na lang natin siya sa 100. Day, no? Tapos pwede nyo rin siyang for example, lalagyan siya ng fade in, fade out tayo, no? Pwede siyang lagyan ng fade niya ganyan. Tapos, hindi siya biglang papasok nyo, hindi siya biglang gano'n din, no? Pero parang gano'n siya dahil pagpasok nyo, no? So, try natin. Hello mga day! Welcome back sa ating channel! So, di ba? Parang soft yung entrance niya, di ba, Day? Tapos, maglalagay din tayo ng mga sound effects, Day. Let's try. Ito, Day. So, gusto kong lagyan dito ng yung parang parang suspense strike, Day, no? Lagyan ko siya ng, ilagay natin yung Day, suspense strike. Ito. Use. Yan na siya, Day. Andito na siya, no? So, itry natin. Sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga Or pwede ko siyang i-transfer, Day. Kung ayaw ko dyan, pwede ko siyang ilagay dito sa likod. Ayan. So, try natin. nagbabaga, ang mga Oh. naglalagablab, ang So, ikakat ko nito rin, no? Yung naglalagablab. gablab, ang Ayan. gablab, lalagablab, Ito, naglalagablab. Cut. Split, Day, no? lalagablab, Ito, naglalagablab. Dito siya nag-end, Day. So, again, i-zoom ko rin to, Day. Ayan. Tapos, cut. ang mga umaapoy, ang Umaapoy. apoy, ang Ayan, umaapoy, Day. So, umaapoy. Ayan. Zoom. apoy, ang mga umuusok na mga katanungan, Umuusok na mga katanungan. So, ganyan siya, Day, no? Ayan. So, i-zoom din natin to, Day. Alam nyo na yan kung paano mag-zoom. na mga katanungan, Okay, so ang gusto ko ngayon ay lalagyan ko ng suspense strike ang bawat bawat naglalagablab, umuusok, lalagyan ko siya, Day. Okay, so let's try. Let's watch again. ating sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, Naglalagablab dito siya, Day. So ito, Day, pwede siyang i-duplicate, Day, no? For example, click yung suspense strike dito, duplicate, Day, no? Tada. Tapos ito, Day, pwede mo siyang kunin, ilagay mo dito sa likod ng mo o dito. Ayan. Try natin. sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga umaapoy, Umaapoy. So, pwede, para mas madali, Day, ito na lang, use. Ayan. So, dito siya, no? So, ang bilis niya lang i-transfer, Day, yung mga wait lang, yung bangs ko, no? Long press mo lang siya, Day, tapos drag kung saan mo siya gusto ilagay. Ayan. So, panoorin natin, Day. sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga umaapoy, ang mga umuusok na mga katanungan mula sa aking mga office mates, Day, no? So, Ayan. So, yan na, Day. Ganyan ko siya ini-edit, Day, no? Para hindi maging boring, Day, yung video mo. Lagyan mo lang siya ng maraming ganun-ganun. Iba-ibahin mo lang yung angles, Day, para hindi siya boring tingnan. Pwede ka rin maglagay ng mga b-roll mo ng mga videos, Day, no? For example, Day, lalagyan ko siya ng layer na video, Day, no? So, punta lang tayo dito sa videos. Nandito yung mga videos mo lahat, Day, sa gilid. Nandito, no? Pwede mo siyang i-X para ganyan. Tapos, kung gusto mo siyang gamitin, Day, ito. Click mo lang i-add. Tapos, yung videos mo, Day, andito yung recently added. Andito na siya. So, andito yung mga videos, Day, no? So, for example, gusto kong ilagay ito, Day, yung ito na video. Pwede mo siyang ipanoorin mo lang kung ito yung gusto mo. Click mo lang. Ayan. So, yan, Day. I-add ko siya, Day. Click mo lang tong plus na ganito. Oops, sorry, hindi pala ganun. So, ito, Day, no? Pwede mo siyang i-click mo siya, Day. Tapos, click mo yung tatlong dots na dito. Tada! Tapos, i-click mo yung kung sa... Ito. Oh. So, andito na yung videos mo. Andito na yung video mo, Day. O, pwede mo siyang i-reposition. Lagay mo dyan. Lagay mo dito. Lagay mo dyan. Zoom in. Zoom out, Day, no? So, hindi ko siya gustong ilagay dyan, Day. Gusto ko lang ipakita siya sa inyo, no? Ayan. Tapos, pwede mo rin siyang ganon. Ganon, Day. So, for example, ayan, Day, oh. Try natin kung ano yung effect niya, no? Dito ko siya lalagay, Day.
So, ito yung effect niya. Panoorin nyo. Ang mga umaapoy, ang mga umupusok na mga katanungan mula sa aking mga office mates dahil no? So, ang mga katanungan ito na Yan, so gano'n niya siya no? Parang nilayer, tinabunan niya yung isang video dahil tapos siya yung lumabas. Ganon. So, pwede mo siyang gawin dito dahil. So, it's very useful din dahil, no? Kung gusto mo gumawa ng mga cinematic na videos or anything. Ayan, so i-delete lang natin siya dahil. So, ganyan ko siya dahil ginagawa. Cut, lagay ng background music, lagay ng sound effects, zoom in, zoom out, ganun lang dahil. As simple as that. So, para mag-save dahil, no? How to save, done. Tapos, ito na siya dahil. Pwede mo siyang i-rename dahil, no? Click mo lang yung title. Tapos, lagay mo kung anong title gusto mo dahil. For example, I'm sorry. Pwede mo siyang lagyan ng kahit anong title na gusto mo. Lagyan natin siya ng tutorial. Ayan. Tutorial 1. Done. So, yan na yung title niya, dahil. So, balik tayo sa projects, dahil. Dito yung aking video, dahil, no? Yung Q&A ko na video. So, dito siya, click lang natin siya, no? Andito na siya, dahil. So, my movie 8. So, ito na siya, dahil, no? So, malapit ko na itong matapos. Click natin yung edit. So, dito pala sa labas, pwede mo rin siyang i-preview. I-click mo lang to, dahil. Hello mga day! Welcome back sa ating channel! So, Ayan. sa video na ito ay ating sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga umaapoy, ang mga umupusok na mga katanungan mula sa aking mga office mates dahil, no? So, ang mga katanungan ito ay Ito na siya, dahil. Yung video ko, dahil, no? Pwede mo siya i-preview dyan. So, click natin yung edit, dahil. I-edit natin yung video. Tapos, ayan na. Ito, nandito na ako na. Malapit ko na siya matapos. Pwede mo rin siya palang, ito dahil, pwede mo siyang ganyan, para mas mabilis mo makita yung mo. Tapos, pwede mo rin siyang i-zoom out like this. Hindi ko pa siya natatapos, dahil, pero dito ko siya ini-edit. So, basically, ganyan lang naman ako mag-edit ng videos, dahil. Tapos, on how to save your video, dahil, kung paano mo siya i-export. Ito lang, dahil. Mag-export tayo ng mga video. For example, yung tutorial 1 na lang, dahil, no? I-open natin siya. Tapos, edit. Tapos, dahil, i-shorten lang, i-delete lang natin yung clip na hindi natin na-edit, dahil, no? Ito. Delete lang natin yan. Para pagkita ko lang sa inyo kung paano mag-export sa iMovie. So, click nyo lang yung done. Then, ito na siya. So, bali 14 seconds lang siya, dahil, no? Tapos, para mag-save, i-click nyo ito, parang yung share button. Tapos, yung save video. Tapos, dahil sa export size, choose nyo yung 1080p. Kasi, sa iba na meron siyang 4K dahil, no? Exporting movie na siya. Ayan. Hintayin natin mag-export. So, ang bilis lang dito mag-export dahil compared sa computer dahil, no? Ang bagal mag-export dahil siguro mga 30 minutes. So, exported din siya sa library dahil. Okay. Ayan na siya. So, meron minsan ng 4K dito dahil, no? So, depende rin sa quality ng video mo. For example, nag-shoot ka in 1080p. So, kailangan 1080p mo rin siyang i-export. Kasi minsan siya. Minsan pag-export mo, for example, yung video mo 1080p tapos in-export mo sa 4K, minsan nade-delay yung video. Hindi sila sabay na nag-play dahil delayed yung video or delayed yung audio, ganun-ganon. So, kailangan kung anong video mo, sinot yung video, ganun mo rin siyang i-export dahil, no? Tapos, tingnan natin sa camera roll yung ating in-export na video. So, ito lang siya dahil, no? Ilagay natin yung camera roll dito. Tapos, ito na siya. Hello mga day! Welcome back sa ating channel! So sa video na ito ay ating sasagutin ang mga nagbabaga, ang mga naglalagablab, ang mga umaapoy, ang mga umupusok na mga katanungan mula sa aking mga office mates dahil, no? So, yan na. So, yun ang ating na-edit video dahil, no? So, ganyan ako mag-edit ng aking mga videos dahil. So, easy lang. So, dahil kung nagustuhan mo yung video na ito dahil, kung may nakuha kang lesson or kung inspire ka dahil mag-edit ng mga vlogs mo din dahil, no? Or if you have questions dahil, please don't forget dahil, don't be shy to comment dahil sa baba, no? Para masagot ko naman. And if you like this video dahil, please don't forget to like and subscribe para sa ating para updated ka sa mga ganap natin dahil in everyday life and living, para maging happy ang everyone dahil, no? So, subscribe ka lang sa aking channel para mapanood mo ang aking mga videos in the future. So, dahil, thank you so much for watching this video at